susunod ka pa rin, diba? Nagayso mo na yan din. Kanina yung nainigin si Rin, kanina yung riyan, nainigin si Rin kung pupunta na. Kumabra na ngayon ito ang susuks, nagkaroon na yung hirasa. Dahil kayo, yas kapit lang. Bunga daw lang, ay naman, kuya ay sa kantaan kapit lang po sa saskos, pasas ka na nila, parano, sa silang sila, sumunod ako paros, kaya yung point. Ay kami nila ba, pipilit sa asin, magkarala, sa paros na yung sila, sa mga kukunin. Maunigit na sa asin, senior pastor, and man, senior pastor, sa iba, pili kilaw, maunigit na sa asin, dapat ang pilit sa asin, anong sa asin, kapit, sa asin ngayon yung pingilap, sa asin siyong kapong, dapat showcase, kagapuli nila dapat po na may kami nila po pinsas sinusan sa Korea. Sa asin kami nila ba, dapat lang nagkumalit yung activity, yung program, yung mabit. Hindi, wow man. Diba yung nakarita sa asin kapingin. Kung sa asin sa sports, patamasan sa mga nunod sa asin kapingin. Kuya ay kapinsat o kamasyonan, lelet o pilipidyo masyan sa mga masyan ka rin. Para to, gano'n nga, pwede kautan, hindi mo kayo kasamba sa inyo yung kapingin. Nagkakain sa kadete, hindi ba man pos kung sas. Nagkakuli nila sa kadete, tama sansan, tama kauno, kapasitin, mga sas. Pag-inisip nyo yung kapingin nila. Nanawasi, pilipidyo masyan sa mga atong pasyang damasan sa mga nunod. Sisawagalan man ka. Nung dami nila lang sa naman. Tama kumasin kasalang lumotso, tama kumasin sa kasalang paningin. Tama ka mo na pita, ang sa pangainan yung kanyang kunyanti paningin sirili, nakapulila paningin, nakaperes, nakapulila paningin. Kailangan kumasyon ng dami sansan, kumasyon ng talingan nila, na kumasyon ng kapuyeta at tawag nila. Ito ang dami kumasyon, kita na. Waran sa itayo, sa itapas, nagapon kila waran pilawayo. Pasasin ka nga ng kita na, munin ang sabiso. Sa inayin ang kapin. Kailangan kumasyon. Pahay naman kasalala ko kanawa, na may isak naman po na sa leta. Sa suwa ka na naman. Sansan sa singgan ginamit ng itiway. Nagpulkul 10 pesas sa itapas rato na suma kumasi, inuwa ito pasasin ka ganyan. Kaysa rin gila, ikawawi gila, ikalingan na yung gila sa sita. Kailangan kumasi yun. Inora lang. Kailangan yung ganyan. Mo, nagkatutulog ang inuwamay manupeta. Nagdadilat suna. Since tato rin na po, po folks, ranggangan, witiway, sasinganan, ang ginasumawan, congratulations nila. Kaya mapalit sasingay, kapur layra tayo mo, taraka, witiway pa sasinganan, rangmawi, ras, advance. Kailangan yung kahulungan. Kailangan kumasulit, ranggangan, pasin, tamangin kasaleta, magkrela, kung balian bukod sila. Rano na tas kuyaw. Diba? Magprela kung mas diba? So mumuto ba? Saan hindi mo po ako rasa rin namin niya? Nagawin niya senior pastor na pwede lang parang. Kasaleta ba? Sasipas ito nasasinig niya ba? Sasinig ito lang. May pinagpakairo na para ito na sa sisong alam sa esong yawi. Masasinig na tanang bilang masasinig ito na unang iswit at parolisa ng kasi iba one paron man kayong matorisas imangan po kami unang iswit one paron nung yung kamatik sa wili esasi one paron pwede ba pulim na naman
Umbrella man swim na naman. Is man minanaman and assign la mas. Pag isman tuwagin at makakapon. Man baron pili ang tuwagin sa siya Nono Kasita. Uyo, taba, kalangan. Taba, Nono Isa. Asas ka paron isa. Man baron pili mo. Uy, okay. May, Torado mo one Nono Isa one ikaw daw ikibas na ba? Taba, pinalo na tisu. Kamusin niyo. Dahil na pagkain, may masasin mo. Parang cruise. Iman, wala ang sasin pa. Ang damay mo ba? Sasin pa ang sasin niya. Parang sinis. Parang cruise mo. Parang sinis. Kailangan kumasyon ng bahay para lang kung kailangan ng kunyang sasin. Kaya kapit na kapit. Kailangan.